Pa-Adelaide na tayo. Let's go. Sak, where's your shoes? Can you get the Intersport bag in there? Intersport. And my shirt. You done, Zach? Si Kuya kasi naka-bis na si Kuya eh. Ayan na si Kuya. Walang siya ng Coke. So, nag-snack muna yung dalawa kasi may tira tayong pizza kagabi. Yung dala ni Auntie Mel. I think so. Okay guys, hindi po na tayo. Pa-Adelaide na tayo guys. Seatbelt. Seatbelt, maano tayo, copyright. You got seatbelt, Holly? Yeah. Okay. Hindi pa sinipo na kaming lahat. Good job, boys. Nanalo sila. Si Kuya doon siya lagi sa ano. Napapwesto si Kuya. Pag doon na yung kung saan sila mag-goal, si Kuya nandun siya sa kabila. Tapos, pag doon naman sa kabila yung goal nila, si Kuya nandun naman siya sa iba, sa other side. So, wala siya. You and? Taj? Yeah. So, you cannot. Could have kicked the goal. Yeah. Gusto niya mag-kick ng goal, pero hindi. Kasi ang layo niya eh. Babe, you keep touching the wrong one. What's that one? Okay. Sorry naman. Yung, yung, yun yung aking natatouch instead yung volume. Ayan, hinaan natin. So, si Kuya, gusto ni Kuya mag-goal pero hindi raw siya makakick ng goal. But you kick well, yeah? Right hand? Yeah. And si Jan ang nag-pick ng best player. Siya ang nag-kick ng best player sa team ni Kuya. And ang galing na napili ni Jan, and yun din yung mga gusto ng mga tao. Siya kasi yung naatasan. Siya yung naatasan. How many kids did you pick at? 3. Tatlong bata. Ay, okay guys. Adelaide na tayo. And si Auntie Mel, pauwi na yun. Ang bait ni Auntie Mel, nagbiyahe pa talaga sila papunta dito. How many minutes from Mount to here, Han? 40 minutes? 40, 30. Yeah, mga yan. 40 minutes. But yeah, see you sa Adelaide guys, or see you sa road. See you sa road. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Ito na pala kayo sa Kingston guys. And si Jan, nilalagyan niya lang ng air yung ating airbag para umangat siyang konti kasi medyo mababa raw, sabi ni Johnny Boy. How many, Han? How many? 12? Ayan, ayan, air. 24 Han. Ayan, lagyan niyang air. And then dun din sa kabila, 24. Umuulan. Pasok tayo dito kasi umulan na. Lakas ng music namin. And si Kuya tsaka si Holly nakatulog din. Si Sak hindi nakatulog eh. Nabusog ako dun sa kinain nating chips. Pardon me. Nag-burp tayo. Hanapin ko pala yung patch. Kasi tingnan yung pimples ko. Oh, long, lucky. Tapos na tayo maglagay ng air, guys. So, what's the my seat belt. Anong oras na? 12:43. Umalis tayo 11:20. Yes, so, all good eh. 11:20 for ata tayo umalis. Ayan yung lobster. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music. Update guys. 2:56. No, 2:59 na. Nagpagas lang kami. And yung mga bata andun na sila sa
Doon kung saan nagbayad si Jan. Kasi pabili sila ng lollies. Dito na pala kayo sa Thailand Ben. And kinuha ko rin yung banana bread na binay ko nung isang gabi. And then kagabi, nung kagabi nakapag-bake ako ng cake, guys. Yung cake na gustong-gusto nila. Especially ni Sak tsaka ni Jan. Oh, you can like those fuel ones. Okay. And bumili siya ng coffee. Okay. Siguro mga 2 hours pa kami. 2 hours pa kami dun sa kung saan kayo magstay. West Beach, right, Beth? Yeah, sa West Beach kami, guys, magstay. Hindi ko sa inyo nasabi. And eto, may wooden spoon tayo. Kanina, di ba, umorder kami ng chips. Dalawa yung binigay niya. So, ayan. Yung isa, kinip ko para dito sa ating banana pudding. Ayan, ang sarap nito, guys. Kain muna ako. Nag-recess muna si Jan. Alam niyo na kung anong recess ni Jan. Ayan. Na? Mommy, can you have a bite, please? Nag-park lang kayo dito sa gilid. Want some? Yeah, I want some. Okay. Because I want to eat. Okay, But open. when you're full, can I have it? Okay, have a big one. Big mouth, please. I'll give it to you. Okay. Wait. Kakain muna kami dito, guys. Sana huwag kayong mahulog dyan, guys. Dito pa rin kami sa Talimban, guys. Kasi si Jan nga, diba? Sabi ko sa inyo, nag-recess siya. Nag-vitamins. And si Holland, nakakadami na siyang subo. Mama, what's good? So But good? better with cream. Ay no, gusto niya may cream eh. Wala tayong cream, nasa Caravan. Nagpizza sila sa kanina. Yung makita niyo naman nagpizza sila. Tapos, hindi na ako nakapag-vlog kanina. Nag-stop si Jan. After nung pagpa-air natin, maglagay ng air, nagpizza ulit si Kuya. What's that pipe? Okay. We're going now? We ate all them. Okay. You want more? I can give you more. How? Yeah, I will give you this. Gusto niyo pa? Wait. Sarap. Binigay ko na kay Holly yung ating banana pudding. So good? Lahat naman talaga favorite niya. Is that your favorite again? Another favorite. But it's better with cream. Yeah. Way better. Took on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have Dito na tayo. Dito na tayo. Big 4. Mango. West Beach. Parks Holiday. I've been here before. Yes, we've been here before, We're here, guys. babies. Nung first time na nakuha natin yung pinick up natin yung caravan kasama sila Kylie. Nag-check-in lang tayo. Ayun si Jan, nakapag-check-in na siya. And si Kuya, may card siyang dala. Itatap niya doon para umangat yung ano doon, alam niyo na yun, yung umaangat. Para makapasok tayo. Ayun si Kuya. Okay, ya. Okay, thanks, ya. Come on, Kuya. Ryan. Yeah. Sana wag umulan. Kasi uulan daw eh. Okay. Sana wag umulan.
13. Meron silang ganyan na tent dito, guys. Why Oh. bring the screwdriver? Ayan, kung gusto nyo, may ganyan din sila aside sa kanilang mga Well, rooms. there's someone there. Someone. There had to be someone right there. Ayan. Malapit ulit tayo kung saan yung water park. Which way are we going to face it? So they're facing it. Ayan si Jen. Check nyo lang yung ating space doon kung saan tayo magpa-park ng caravan. Si Kuya yung nag-guide kay Jan. Doon sa kabila. Ako dito sa kabila. Pero straight naman eh. Ayun si Kuya. Oh.
Mom. Nagmamadali na sila kasi uulan na. So yung annex natin dito sa side before doon, nung first time natin dito, yung annex natin nandun sa kabila. But this time, yeah, kasi yung wind doon, so dapat dito yung annex natin para hindi tayo maano ba sa hangin. Against tayo sa hangin. Okay, umuulan na. Pasok na tayo. Pumasok kami ni Holly kasi umuulan na. Dito tayo sa car. Di ba tayo makapasok sa caravan kasi siniset up pa nila. Pumasok na sila sa caravan kasi lakas ng ulan. Kami ni Oli dito sa car. Oh, hindi natin na set up yung annex. Umulan na. Back to work na si Kuya doon. Oh. Tumigil na yung ulan. So ayan, ilalagay ni dyan yung annex natin. Si set up na pala. Hindi ilalagay. Si set up na. Sana wag na munang umulan. Mamaya na siya umulan pag na set up na yung annex. Wala tayong ladder. How? How are you gonna put that one? Yung dalawang nalagay nila, yung parang hindi mag-ingay yung ating, yung sa atin trapal. So ayan, paano? Yan, abot niya, pero yung doon sa kabila, hindi na. Ang lamig guys, ang lamig. Sinilabas niya na yung toolbox niya. Si Sak nandun sa car, tsaka si Holly. Ito sa ni Daddy, si Kuya na kunin yung bin para yan yung gawin yung ladder. Kasi nga, kailangan namin ilagay yung isa ditong ganyan, yung bar. Kasi para hindi maingay. Yan ang maingay pag mahangin. So, both side. Yung dito sa gitna nalagay na nila. Ayan si Kuya. Yan na yung dalawa. Kaya nyo yan. May improvise silang ladder eh. Careful, Hana. Oh my God. Then we got 8. I just want some. We're having dinner soon, yeah. 2 more, 3 more. No, it's not. It's only 1.5 hours. 11:30 too. Kaya pa, babe? What? Good job, honey. Ito naman sa kabila. Should be right, like.
Well, that's what we hook up to. That's We right. need water tonight. We don't need it tonight, though. Not really. Ingat ka dyan, sir. Sus, Diyos ko. And si Kuya, kumuha siya ng pizza. Nagutom na yung assistant niya. Ayan si Kuya. Kaya ng pizza. How are you? Good day. Good, thanks. Guys, tapos ko nang bihisan pala si Holly. And yung kanyang buhok, yan ang gusto niyang style. And maglalagay daw siya ng lip balm. Or, Lip gloss. yeah, lip gloss. Wala siyang mirror eh. Here, Baba, oh. Ayan, yan yung mirror mo. So, naka-ano lang siya co-ords Wow, na, look how shiny it looks in the... yeah, it's shining, shimmering. Let me see. Ang dilim-dilim na sa labas. 5:49 na. 7:30 yung dinner namin. Yung dalawang boys naliligo na sa ano, doon sa labas. Doon, hindi sa labas. Doon sa bathroom. Oh, nandito na siguro si Kuya kasi si Kuya ang nauna eh. Oh, nandito na silang dalawa. Oh, fresh. Pero yung suit niyang jumper ay yung same pa din. Pero naka-trackish siya kasi malamig. I have a bag in the bathroom. Found it? Yep. Okay. I found it. Alright, you're good? Yeah, you're good. Si Kuya na lang. I always keep it in. Oh, you're gonna change your trackies? It's up to you. Yeah. Mom, I always Close. have to keep Sinara na tayo. Ha? I always have to keep my lip gloss in there. Yeah, so you know where to get it next time. Just wait for Kuya Sak. Pahinga muna tayo, guys. Siniset up niya lang yung TV. And Yes, TV! inon niya na yung heater. Si Kuya wala pa, naliligo pa si Kuya. 7 o'clock pa, 7:30 pa naman yung dinner namin. 5:58, so may oras pa tayo, guys. Dito muna tayo mag-relax. Ang lamig-lamig sa labas. Malamig. Sobrang lamig. Pero ready na kami. Malamig. Yung lipstick ko, simula kanina pa to. Amazonian to, tapos Dad, this is how it's supposed Amazonian, tapos minix ko siya nung ano ba yung minix ko? Karish na ano, lipstick. Ano ba yun? Kalimutan ko. Pero nasa shop ko yun. Yung ala, hindi ko pa rin nilagyan ng patch. Dapat ilagyan ko na ito ng patch bago tayo umalis. Kasi sumisigaw ang ating pimples. Ngayon pa talaga nagka-pimples. Are you ready, guys? It's only... What? Wala. Gutom na sila. Yeah, we gotta leave in like 40 minutes. Yeah, gutom na sila. Nag-ano lang. Ako, nag-relax lang ako dito. Si Jan kanina nandito, lumabas na. Nakabihis na rin yung nag-change na siya. No, it's nice here. Why are you wearing how much layers? This is Heat Tech leggings. No, because you're wearing leggings under. And eto pa lang suot ko, guys. Kung maalala niyo, matagal na to sa akin. Nabili ko to sa H&M. Tagal na to. H&M. Sobrang tagal na to sa akin. Ayan. Ang ganda nito. Have you put that bracelet on her? Not yet. What are you wearing? Ah, thanks, ma'am. Thanks, man. What is that? Hiya. Si Kuya naka-short. Ikaw na talagang matigas ang skin. Matigas. Ayan si Holly, oh. Oh, yeah. Ganda ni Holly, ah. Alis na tayo, guys. Alis na. Palabas na pala kami, guys. Papunta na tayo sa dinner sa Watermark. Tap lang ni Jan yung kanya. Where is it? Up more. Itatap lang ni Jan yung card. Okay na, Han. Oh, what happened? Is it alright? Parang hindi siya umangat ng maayos. Short down. Oh. She's bugging. Wala, nasira. Hindi tayo I makakadaan. don't reckon. Okay. I don't reckon Ayan. it does the thing. It does it automatically. Oh, does it? Yeah, I Yeah. reckon because you didn't. Dito na tayo, guys. Naglipat lang si Jan ng parking. Diyan kami nakapark. Kaso yung isang car, napakalapit pag binuksan yung pinto. So, dito siya naglipat. Ayan. Hi! Thank you. Nilampasan na natin yung entrance ng
watermark. Tumawag si Danny Boy. Nandito raw sila sa harapan. So sabi ni Jan, sundin namin kayo. Parang airport, sundin daw. Miss na miss yan. Sundin niya si Ayla. Diyan na siya, oh. Sabi ko, ayun na si Jan, oh. Naka-Ayla na. Hi, Baba. Nakaban siya? Ay, wow. Ay, nagkasya na, Day. Or ito naman panakit na bata to eh. Nananapa. Yan ang kanyang welcome. Mananapa. Welcome daw. Happy to see you. Say hi! Okay na? Sako, nandito ka para ano, dali mo yung bag ni Tita Rice. Thank you. Thank you, Zach. Get the prom out. Okay. Nandito na yung buong family. Galing po silang Qatar. Nasundo na po namin sila sa airport. Ano naman kasi sabi, sundin daw namin kayo. Ano talaga siya? Oh. Take to. I-on mo. Vlogging na siya ulit. Ayun na sila. Ayan na. Galing niya Pinas. Ay, lawal si Tamanay. Yes. I love your shoes. Nasa tayo nakaupo. Ayan na siya. Grabe siya kinuha ni Jan. Lapit agad siya. Sa akin, nananapak siya sa akin, sinasapak niya ako. Are you hungry, Nelsie? Ito yung dessert nila, guys. Ayan yung sticky date. Ala, si Jan. Mahahappy si Jan. Daming dessert. And si Jan. Gutom na yan si Jan. Okay. Yes. Ito yung hot food. Yan, dami niyan. Dami. Ay, salmon. Ayan na naman si salmon. Guys, ayan na yung aking plate. Hindi ako gutom. Lahat. Wala nang balikan yan. Babalik na tayo. Ando si Jan. Gutom na yan si Jan. Wala pa yan nakain. Pizza lang. Isang pizza. Tsaka yung, yung mga bata. Ang layo na namin, guys. Hindi talaga. Huwag niyo itong pansinin. Appetizer lang. Appetizer lang. Gusto ko. Appetizer pero have everything. Happy everything yan. Nandito lahat. You love watermelon? Paano kumain? Guni-guni nyo lang po guys. Hindi ito marami. Konti lang ito. Guni-guni ito. Wala itong fat. Wala. Crunchy lang ito. Mapapahaba ng buhay yan. Ano ba ka nakakuha niya? Oo nga. Bakit puro dry yung Kalalabas nyo lang. Puro dry yung kinain. Ginanon nyo ba? Like, ganun na ba? Ay, ito na ba? Bao, later. Yes, at practice. Masarap to. Sarap to. Yes, at practice. That's your own choice. Walang sabihan. Brown to bear? Sabi niya, kakainin niya daw yung buong watermark. Kanina pa, umalis kayo sa bahay, 7:20. Kinain niya lang isang ito. Ang sarap ng tamo. At saka chip na pika-pikan chip. Sarap ng get cheese. Galit ako sa inyo ngayon, hindi ako diet. Kat, diet ka? Babalik ako sa dun. Masarap na pansit. Masarap yung pansit. Yan, masarap yung pansit. Ito nakakaano, tingnan mo, napaka-class ang plate. Ito, busabot to. Walang class to. Nakaka-class. Napansin ko, puro ano din. Halata nga lang paghirap ko. Puro fried yung kinain niya. Nalobat tayo kanina, guys. Ito na pala yung round 2. Oh, isa na lang yan. Yung shrimp niya. Wait, wala na? Wala na. Ayan na yung ating second plate. Si Sak, tsaka si Ayla, nakita namin. Naglalakit sila nila doon. Nagkukuha ng dessert. Ayun o. So, ang cute ng dalawa. Tsaka si Kuya din. Nandito sila, oh. Sinusundan niya lang si Ayla. Dessert time, guys. O, diba? Dessert. Hati naman kami dyan. Hati kami.
Sarap? Sarap. Hindi mo may cream dessert? Hindi ba? Tamis kasi. Tsaka yan. Ito. Yung mousse. Mousse. Ayan. Tapo na yan. Tapo na. Tsaka pala to. Pagod lang tayo doon. Masarap. Kinalahati ko lang eh. Yung cake. Sponge. Para sponge lang. Yeah. Kami na lang natira dito guys. Tingnan mo si Ayla, si Zach, si Holly at si Arlan doon. Nagsiuwian na yung mga girls. Kami na lang ni Risa natira dito. Yung family namin. Ayan sila oh. Hug na tita. Hug na tita. Hug Kuya Zach now. Hug, say siya. How about Kuya Zach? Kuya Zach too. Oh, good girl. Good girl. Uwi na tayo. Ang cute nila oh. Chinuchok niya naman si Kuya Zach. Gahabulan sila dun. Guys, close na namin yung vlog. Kami ni Holly, maliligo. Naka-udi kami. Gamit ko yung kay Kuya kasi yung udi ko, hindi ko pa siya nabubuksan. Nandyan sa ilalim ng bed. Siniram ko yung kay Kuya. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Because I think I do want you next to me. Want you next to me.